Ni, apa yan nakatakawa kanto ni Bahak may sana mo't. Lah, nagkadupag salswitan na ito, pa'y taltalon. Kasi sa bana na bakon, mangibabain. Oh, di ba? Yung mama nagtuyag. Nay. Oh. Yumaman, agbibisin ka talaga na manong. Baka tagtagatnap ka pa lang. Darling, ang sarap ng simoy ng hangin dito, no? Nakaka-relax. Anong lasa? Ikaw talaga, loko-loko ka kahit kailan. Huwag ka kasing ganong seryoso. Ikaw nga yung seryoso dyan, darling. Pero sadyang loko-loko ka lang. Pero yung pagmamahal ko sa'yo, hindi biro yon. Minsan ko lang buksan tong puso ko pero sa taong gusto ko lang. Bulero ka rin, ano? Awan sa titiwalam kanyak. Kung tiwala lang, darling, malaki. Magpapabuntis ba ako sa'yo kung wala akong tiwala sa'yo? Tanghali na, hindi ka pa uwi. Bakit pinapalayas mo na ba ako dito? Hindi naman. Pero mag-aalas 11 na oh. Tanghali na, hindi pa ako nakapagluto. Mauna ka na kaya para ikaw na magluto. Sabi mo, lulutuan mo ko ng pampatumbog ng suso. Tapos hindi ka naman pala magluluto. Hindi ko alam lutuin yun. O sige, ako na magluluto. Pero mauna ka na, dito muna ako. May hintayin pa ako eh. O sige, darling. Huwag ka magtatagal dito ha. Mag-iingat ka pag uwi. Pahit imagine. Ni, nagsayang matdagit sa lamagin. Nagado. Ni, nagado ni. Samit nga tatoy. Isa ba nagalsum? Hoy, papanamanahin. Awa, nagpagnapagnak lang. Apaya nato dala manong. Bayabas nga ni Graw. Kita mo lang nga bukon, damag ka pailaan. Sika, pilosopo ka talaga. Apaya na nung mata manong. I-shoot ka tangiwa mo, tagtal na tangiwa mo. Kinatural yawid ka. Sayang nga to, dami ubog na. Apaya dapat ubog nata, nagangon. Apay, wangkit din. Oh, dinggam na eh. Oh, kiling-kiling pa eh. Oh, diba? Apay kas JT unit ti danom. Malay mo, da kristal na junag. Oh, diba? Yung mama nagtuyag. Nay. Oh. Yumaman, agbibisin ka talaga na manong. Baka tagtagatnap ka pa lang. Madi na nga kasta-kasta ay. Dala malak kristal na tay. Madi kay ikan, huyo ka kanyak. Madi ka mangangarapon manong, baka takki lang tinagyan nata. Takki kay bagbagam, si kaagat takki. Yung kagawid ng kitde, berbero ko na kanimanangon, madi ka pa'y nakaluto, patay na ka pa'y berbero kon. Kapawid amot tayo, hanang asarwan na magturas ka. Amumot gayam, ana pero rayam ita, nakamulang lang ka pa ita. Makasao ka mo. Na may ladyo mulong-lungon, kaysa yung pagna, kasla ka lang muruyok. Di ta ka man lang nun, tsak man tinakita mo. Sabahan natin ubingan. Kasi sino pa yung kumati makita, kasi ka lang manasabak ka. Ang kurang na talaga, atake na kumunam, naipaalab pa, hindi mo makikita, tadalam mo. Ay, ba't nakakita? Pasama pa yun. Bayad mga din. Ni, apa yan nakatakawa kanto ni Bahak may sana mo't. Lah, nagkadupag salswitan na ito, pa'y taltalon. Kasi sa bana na bakon, mangibabain. Oh no! Istorbuang ka man ta ara-aramidam, bikining ka man. Psst!
Kanya, jagun unit yung cellphone ko. Wala, sumakit puso na tataliyaw na taliyaw, mabitin. Ha? Ay! Adang sa sweet itoy! Ano to'y sunating nga taltalan? Bag tinagan na! Makayon! Bayan niyo suna! Ay, sa sweet! Napila na ko kwaam. Ay, punay ni Bakan, madi na matapalanan, tipay taltalon. Matipilan nga bagbagam. Ay, aglibak pa lang, makita ka dyan yung sa sweet. Salswit nga bagbagam. Sika, tilaan niya niya rumrumar tangiwat mo. Apay nga rin na kasdi-kasdi ka na eh. Kasdi nga bagbagam. Ato na yung cellphone ko. Kasdi ko na, itadate ko nung ni Junay. Apay nagbabamot ton, di ba dapat pakasjay, madi na pakasjay. Ay, nagado nga mapanpansin mo ya. Apay tarte ka manayin. Nagulay may latilubong ko eh. Apanak ng dagtambay ito, ito na presko. Sa bali mo't tinakita. Nakita mo nga Rod. Sigurado ka tabagbagam. Nangarti nakita mo. Pasalamat ka, nakatalikod ka ta. Nung nakasango ka lang, ay, imbidyo pa tapos impakita kay Emma, tapos agsina kayon. Ang sina agadain, pulkulugik lang ate cellphone ko, sinamain. Aminim gaminon, dadawa talang ro dito yun. Hindi ko mati amin eh. Ano naman nga tultulat sa baling nga lalaki. Anakit din ni Bakon, may sakamot lang. Winay, namini ko, ngimidubi nga. Takaraman ka no ti pinagdakil ti lalaki aday. Tsaka kasi ti bagbagada ti lalaki iday. Maunat ka kanuno ka. Siguro, nasubram tikas dyan ubing ka. Medyo naunat ka kot. Naunat pa yato nga lagay. Madyak nga ron nga dumakil. Madimit pa ipeso di bagbagada. Taka man lang parang pagluto. Nasubram siguro. Sige, ditakan, tawan ti istorbukin niyam. Isti sa banan, dapat lati pasambot ko. Tarabitan na talaga.